Alright, ikot tayo ng bayan. Libots. Dapat talaga bumili na ako ng helmet na double visor para hindi masyadong madilim itong smoke lens ko. Yes, lilibot ko muna kayo ngayon. Stroll. Kanan. SM Palengke. I think ito na SM. Ikot tayo, punta tayo lower session. Doon, oh. Rutons. Oh yes. Exit. Dito tayo. Tamang stroll lang, 5:45 pa lang naman. So nagpapahinga pa naman sila bunso sa bahay. Tikas ng gulong ko. Huwag tayo dito. Pag dito pupuntang session, so dito tayo. Dito muna. Okay lang din pala na huwag tayo pumunta ng lower session. Ito saan ba ito pupunta? Tingnan natin kung bukas yung grab video. Ay, wala na pala yung grab video dito. Bago na. Yun dating pwesto, yung concept store. Yun yung dating pwesto. Ay, ang lamig sa Baguio. Teacher's Cup. Whew! Parang ayaw ko na mag-ride sa Nueva Ecija. Mainit dun. Gusto ko na lang dito mag-ride sa Baguio. Chill, banking. Alright, so ito yung Botanical Garden. Close siya dahil hindi ko lang alam kung kailan pa siya close, pero under maintenance or under construction daw siya. Marami rin ako nakitang ginagawa sa loob. Saan tayo pupunta? Kahit saan, basta may kalsada. Bye-bye. Ingat ha? Yes. Pa. Okay, so ito na lang dala natin pa uwi. Good morning Baguio City. Pauwi na tayo Nueva Ecija. So top box na lang baon natin kasi iuwi nila mother yung saddle bag ko. So puro damit lang naman laman nun. Usually damit, tuwalya, vest, and gears. So hindi na ako mag-gears pa uwi. Dahan-dahan lang naman ako. Bibili tayo pa sa lubong para kay Memeng. At tayo ay mag-withdrawals muna. What's up, Max, sir? Kabit muna natin ito. All goods. Silong muna natin para hindi mainit upuan. Ayos. Ningalaw pa baba.
Alright, so dito tayo dadaan sa kabila. Ang labas natin ay sa Camp 7. Titingnan natin kung mas magagaan ang umahon doon si Maxer kaysa sa kaysa dito sa may Bakaking. Medyo pahirapan talaga yung doon. Cute. Ang sarap na hangin. So shoutout sa Puque shirt. Ayan, suot natin yung kanilang tawag dito, mesh ba to? Yung butas-butas na long sleeve. Ayan, dito tayo sa left side. Kasi kahapon dyan tayo sa right side napaka-tarik. Dyan napag-abutan yung fuel pump natin. So dito parang 1 or 2 minutes difference lang naman kaysa sa kabila. Pero tingin ko mas gusto kong dumaan dito kasi mas less yung dito, less yung matatarik na ahon talaga. Whew! Mas gusto ko talaga yung ride na ganito malamig. So ito lang yung pinakatarik na bababaan dito. Ang labas na ito yung may tulay dyan sa Camp 7, yung may bilihan ng mga pasalubong. So ito lang yung alam ko na pinakatarik. At least hindi naman ganun sa kabila na dalawa yung tarik talaga na aahonan. Woy! Ano ba yun? Motastar. So ito yung tulay dito. Tapos ayun yung mabilihan ng ito. So dito tayo. Kasi bibili tayo pasalubong ni Memeng. Maalala ko nga pala, bago tayo bumili ng pasalubong, dadaan muna tayo kay Zoom Motoshop. Sila yung tumulong sa akin kagabi na nag-rescue, nagawa ng aking motor. Ayan. So titignan natin kung saan yung Zoom Motoshop. Ayan, 5.1 kilometer. Let's go. Baka sakali papalitan ko muna yung brake pad ko. Medyo na rin it's been a long time na. Ay, nakakantok talaga yung lamig. Ang sarap lang matulog dito sa Baguio, magkape, pumunta ng night market sa gabi. So balita ko, pinakang kanilang leisure travel since yesterday, Monday. Oshi, travel is real. So since pupunta na rin tayo kay Zoom Motoshop, papapalitan na natin yung brake pad na ni Maxer, and papaayos natin ulit itong nagbiblink na fuel gauge nya. So yan, ganyan, pag nagbiblink ang fuel gauge, it means may problema siya dun sa sensor. It's either natanggal or nagagalaw or hindi siya properly connected. Ay nako, yan nyo soon. Kahit versus 1K cc lang. Lefty tayo. Woo! Alright, so I think andito na tayo. Dito na tayo. Saan ang zoom dito? Ito na ba yan? Alright, welcome to Zoom Motoshop. Boss, ha? Ako yung kagabi. Ikaw yung naggawa sa akin kagabi, no? Doon sa Pakdal. Ay, oo. Nag-blink uli yung nag-blink uli yung fuel gauge niya Hindi ko alam, nagalaw siguro uli. Shoutout kay Kuya, siya yung nagawa kagabi ng motor ko. Atin ko na lang, double check ko na lang. Okay. Sige lang Kuya. O yun, magtingin muna tayo ng nila, mga helmet. Tingnan po na helmet nyo. Axis. Sec. Ganda na ito. Ito kaya, ano kaya ang klaseng saddlebag to? Paano kaya kinakabit ito?
Saddlebag ba to? 20 liters. Nmax visor, gears, gas tanks, riding jacket, palit brake pad. Alright, so ito yung ating brake pad ngayon. Ayan. So napakanipis na niya, no? Gabulbul na lang siya. So much better na palitan na natin ito. Konting gastos lang naman eh. Huwag nating iindahin yun. Kesa ito mahal. Pag ito nasira, dumikit na yung bakal niya doon at ito ang nasira, mas mahal ito mga sir. So okay na rin. 10,000 kilometers, not bad. Isa meron pa, yung isa wala na, gabok na lang. So mas okay na napapalitan natin kesa sa ito ang madali. Boss Jeep, Sir. ako po yung kagabing nagpa-rescue. Opo. Sir. Kumusta sir, yung motor mo? Ito po, binalik ko kasi yung sensor naman po ng fuel tank niya nagbi-blink. Baka nakaldag ulit. Nag-blink siya. Kagabi na ayos na nila eh. Nung umuwi ako, nag-blink ulit. Yun si Boss Jeff. Yan, kausap natin kagabi. Nagpadala ng mekaniko. Alright, all goods, all goods. So we're ready to go. Papalam na tayo kay Boss Jeff and saka crew. Boss, all goods na. Thank you. Awa, thank you po. Kuyang, thank you. Ingat boss sa biyahe. Alrighty. Let's go. Largahan na. Okay na yan, boss. Thank you. Salamat din boss. Okay. Next balik na lang ulit. Alrighty, next destination, Viscos Restaurant. Bili tayo ng cake, bago brake pad, bago fuel pump. Ayos na ulit yung sensor ng fuel gauge natin. Well, actually makakatakbo naman tayo kahit nagluloko yung fuel gauge natin. So titignan-tignan lang talaga natin yung tangke. Pero ginawa na nila, pinalitan nila yung socket, tapos dinagdagan ng wire para hindi para hindi kumalog-kalog yung wire doon sa socket. So all goods, all goods. Alright. Alright. So manabili na natin yung ating kailangan. Pwede na tayong umuwi. Last destination natin is Triage Juan, dahil i-claim natin yung ating ID doon. Bye SM. Right, going Marcos. Pabalik na tayo sa dati. Oh, lamig, grabe. Ang lamig. Woo! Grabe ang ulap. Ito na lang oh. Sakto lang na ito. Sinuot kong butas-butas na to. Lamig ng biyahe ko na ito pababa. Tsaka tinataon ko na rin na tanghali ako makaalis dito sa Baguio para mga mamayang hapon medyo kahit pa paano hindi na ganung kaalinsangan sa ibaba. Kasi sigurado yan, napakainit niyan sa baba. Alright, this is it. Triage 1. Dito natin i-claim yung ating passport. Claim. Alrighty. Yeah. Alright, nakuha na natin yung ID natin. Time to go home.